One. 100 yan. Putulin mo naman yan eh. Ito, ito na yan. Yung tatlo. Ito sige ito. Mga pato, yan na. Naman. Ayan, one lang. Tatlo ko lang. Tatlo. Dalawa. Tatlo. Ano na? Ito na. Oh, 5. 5. 1. Dalawa pa lang. Dalawa. Tatlo. 4. 5. Talo. Ito. Kapag galing. Ito na. Ito. Tatlo na yun. Buka ka. Ano naman? Ito lang. Talo. Ano naman? Uy, ano yun? Ano yun? Wala nang answer na ito. Ano na eh? Isa. Dalawa. Tatlo. Wala na. 4. Kunin mo ka na. Lima. Oh. Dalawa na lang. Kunin ka na. Dalawa. Wala. Gabi na naman. Huwag naman. Tatlo. Baka. Ito lang. 5. Apat na to. Wala na. Tatlo, 4. Wala na. Tatlo. Wala na. Control lang ito. 4. Ganun na yun. Dalawa. Isa na. 4. Wala na. Isa na.